Hi! Welcome back to my channel. My name is Sandy, yours truly! Yes! So for today's video, ang gagawin natin ay unboxing challenge. Mag-unbox tayo ngayon ng mga importanteng appliances dito sa bahay. Yes! Ang saya-saya kasi matagal ko nang pinapangarap itong magka-ganto na gamit sa bahay. So, start na natin na i-unbox ito. Yes! Disclaimer lang po, ito ay binili namin sa Shopee. Binili namin ito sa Lazada. Yes, at kararating lang niya at kailangan na namin i-unbox para maipakita namin sa nagbigay ng pera. So, eto na nga, buksan na natin. Let's start. Siyempre, tatanggalin muna natin ito. I'm so excited, di ba? Masaya pala mag-unbox. So, i-scissor ko na. Yes, ang saya-saya. Oh my gosh. So, ito na nga. Fragile. Oh. Ito ay isang Hanabishi oven/airfryer. O, diba? Kasi, muna tagalin natin itong bubble wrap. Bubble wrap ba ang tawag dito? Yes, it's a bubble wrap para pag siniship siya, safe siya, diba? So, unbox. Sarap mag-unbox. Ito na nga. Sobrang na-excite akong mag-unbox kasi first time kong magka-oven. Ang saya. Talagang yes. Alam mo, kasi since pandemic ngayon, talagang marami nang dapat matutunan, like mag-bake, mga ganon. So, tingin-tingin sa YouTube kung ano mga pwedeng gawin dito sa oven na ito. Kaya sa mga susunod na videos natin, mag-bake tayo, mga ganon, bili-bili ng mga gamit, ng mga pang-bake, mga ganon. Yes, ito na nga. Ito na. Yes! Ang saya. Diba, ang sarap din paglaro-laruan tong bubble wrap. Parang ang sarap tiris-tirisin, diba? Nakakatanggal ng stress din yung ganito. Diba kapag kapag may mga bago kang gamit tapos yung bubble wrap, talagang pangtanggal stress. So, ito na nga. Ito na nga, ikat na natin siya. I'm so excited. Yes. I love it. Yes. Okay. Let's see. Sana color kwan siya. Color black. May color black ba ang oven? Di ba parang meron? Ay! Ano to? Ba't may lumabas na ganito? So, ito na nga. Ano to? Oh, para siyang bubble wrap. Pwede natin gawing unan. Diba? Okay. So, ito na nga. Feeling ko kailangan ko ng assistant dito. Wait lang. Ito pa pala ito. Gawin lang natin yung mga... Siyempre, para sa safety purposes, kailangan nating... Yes, I think kailangan ko ng kasama kasi... Yan, natanggal na. Yes. O, tingnan mo, meron pang mga... Ay! May mga extra something. So, ito na nga. Yes. Ay. Yan na nga. So, tada! Yes! Ang oven ito ay colored blue. Yes, colored. Tanggalin na natin kung pa. Ha? Color silver. Tingnan natin. Saya-saya. I love it.
Wow! Ang ganda! Ang ganda niya talagang nakikita ba sa camera? Ito na siya. Talagang ang ganda. Ang ganda niya kasi para siyang pwede siyang pang pizza hanggang 12-inch na pizza kaya ang sarap magluluto tayo ng pizza. Yes! Asaan ang kanyang yan, meron din siyang mga kwan. Ito, icon pala siya. Ayan. Isa siyang air fryer oven. Oh. Titignan natin dito kung ano yung mga pwede natin gawin yung air fryer. Yes. Pwede rin yatang magkuhan dito. Pwede kang mag-roast ng mga chicken, di ba? Tsaka mga kung ano-ano. Pwede kang gumawa ng pizza. At saka may tag price. Yung mga gagawin na ito. Ay, at pala yung gagawin. May tag siya, ito meron siyang air fryer with oven. Ayan, pwede natin gumawa ng kung ano-ano. So, tanggalin na rin natin yan. Ay, nakakapagod pala mag-unbox, no? Talagang masasayahan ka sa pag-unbox. Ayan, diba? Pwede tayong gumawa ng mga pizza, cookies, pwede tayong mag-roast ng chicken, pwede tayong gumawa ng mga pizza, feeling ko pwede rin dito ang mga pangkwan, french fries, mga ganun, okay? So, pwede rin natin yata siyang pwedeng gawing pampainit ng ulam. So, masaya-saya, meron din siyang mga rack dito na pwedeng pang-bake, mga ganun. So, I love it. So, tapos na tayo sa ating first na product. Thank you very much. Dito sa Hanabishi Air Fryer / Oven. Thank you very much. So, ang next na bubuksan natin, ito naman, itong second na box. Ay, nakakapagod. First box pa lang, sobrang nakakasatisfy. Talagang ang saya-saya. So, ililipat na natin ito dito muna. Okay. Natin siya. So, ang next naman, ito, syempre, titignan din natin kung ano pa tong mga to. Diba? Saya. Bubble wraps. More bubble wraps ang gagawin. I love the color of the oven. Sobrang nakakalalaki tignan. Color silver. Okay. So, ito na po yung second box. Ito, in-order nito sa Lazada. Kasi, balak ko ngayon mag-bake, tapos ibebenta, mga ganun. Kasi parang, ganun ang booming business ngayon, ganun yung mga business ngayon. Lahat puro online selling na, di ba? Kaya kailangan na rin natin kumita ng kaunting pera sa pag-sell, online selling. So, ito na yung second box. Oh my gosh, I'm so excited. Ano kaya ito? Yes, medyo pahirapan ang kanilang pagkukuhan. Pagdating. Okay. Actually,
It's my first time na mag-unbox ng mga ganitong appliances. At saka, first time talagang ang sarap sa pakiramdam ng ganito. Yung mga kaibigan mong nagbibigay ng mga ganito. Yes, thank you very much. You know who you are. Kasi ayaw niyang ipasabi. Parang anonymous, ganun. Ganun na lang daw para... Nabuksan na natin. Ay, ang ganda! Ano to? Ang ganda! Oh, nakakuan pa siya. More and more. Wow! Ang ganda! Pan siya, mincer. It's a mincer, yes! Ang ganda, ang bigat, yayamanin. Parang mas magandang i-display na lang, wag nang gamitin. Parang ganon, ang ganda. Uy, excuse my legs. Excuse my legs. So, ang ganda niya. Paano ba to? Basahin natin. Chigo. Chigo. I think this is a pang-mincer ng kung ano-ano. Yes, it's a mincer. Yun, kunwari magmi-mince ka ng mga garlic, onions, mga ganon, ng mga meat products. Kaya, ang ganda. Iba-vlog ko to kung paano gamitin para, diba? Char-char, ganun lang. Ang dami, ang gaganda ng blade. Talagang pang-mincer talaga siya. Ang ganda. I love it. Talagang, ang saya-saya. Tapos, ang saya-saya. Hindi ko mabasa kasi parang Chinese or Korean product siya eh. So, parang ganon. So, ito na po yung second box. At ito na ang ating last na box. Hirap na ang basag. Okay, last box. Last box na tayo. Sobrang nakakapagod pala mag-unbox, no? Parang na lang yung mga ang dami-dami mga nagpapadala. Siguro, sa sobrang saya nila, inaabot sila ng oras. Wow, ang ganda! What's this? Vacuum packing machine. So, it's a sealer. Kumbaga pag nagbebenta ka ng mga longga-longganisa, mga ganun, mga ham, ng mga siopaw, ng mga siomay, ng mga ganun. Ng mga lumpia, ng mga embutido, charet. Basta mga ganon, mga meat products din. Ito din ang kailangan mo kapag, saan ka? Ang ganda ng ng plastic. Magbenta tayo ng longganisa. Ang ganda. I love it. Hindi ko alam kung ano to. Siguro ito yung pang-suck ng air doon sa kapag i-close mo na yung, kapag isi-seal mo na yung product mo. So, ito siya. Ang ganda niya. I love it. Bubuksan ko na ito kasi kailangan kong makita. Ito pang-seal talaga siya ng mga binibenta yung mga meat products. Mga ganyan. So, saya. Ang galing! Support card. Please do not discard. Please take out and put aside when using the machine. When the machine is not in use, please put the support card between the upper and lower shelves so as not to affect the use of the sealing cotton under pressure deformation. May mga danger zone, mga ganun. So, ang ganda talagang, strong dry pumping, may mga ganyan pa siya. Single seal, at saka mga, ayan. Kaya kung gusto nyo magbenta ng mga longga-longganisa, ng mga meat products, bumili na kayo ng ganito para medyo formado ang inyong
formado ang inyong ang packaging nyo, di ba? Para hindi makapitan ng kung ano-anong mga bacteria and something, di ba? So, bili na kayo ng ganito. I think it's murang-mura. Medyo may kamahalan ng bongga, pero alam niyo naman, syempre, safety first, di ba? Sa mga products nyo, kaya bili na kayo ng ganito, ng mga ibang mga ganito, sealer, okay? So, natapos na tayo. And that's it for my vlog for today, for tonight, kasi sobrang saya lang. Sobrang akong na-excite sa mga binigay sa amin. And so, I'm so thankful. You know who you are. Salamat talaga at sa suporta mo. Maraming salamat dito sa mga binigay mo, mga something, ng mga gamit sa bahay. Thank you very much. And wag kalimutang mag-subscribe sa aking channel, okay? Click the like button, share, comment kung ano pa ang mga gusto nyo makita sa aking videos. So, hanggang dito na lang. Paalam. Mwah!